Ami? Hi guys! I'm Pia. Hi, this is Connie. Meow meow meow. Meow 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 meow. Ay, tapos na pala yung Christmas. Tara, samahan nyo ko na i-unbox ang aking pinurchase na dryer heat machine. Dryer heat? Hindi pala. Heat dryer machine from Shopee. Ayan. So, syempre, kailangan natin manigurado na gumagana at walang depekto ang pinurchase natin. Para naman ma-isoli natin. Kasi meron naman silang warranty para doon. Pero syempre, pag hindi natin na-test at walang patunay sa kanila na may sira, tapos in-order receive natin, wala na. Diba? So, kailangan natin manigurado. Lalong-lalo na sa katulad ko na single mom since birth. Joke. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. At tara, panoorin natin na. Tignan mo na walang bukas yan. Ayun si Mama, dito na yung dryer. Naka-video to na, Ma. Ang dami ko yung boses ko. I-proof to eh. Pwede mo ba yung boses ko? Hindi pwede ikat to, Ma eh. Pwede. Pwede ka kasi makasira, hindi natin masuli. Ano mo to? Binidyoan mo to? Oo. Hindi. Hindi mo na sinabi. Yung nakaya, binubinuha ko si Gurugod doon eh. Muna si Wasin. Mami, wag ka tumalikod. Baka sabihin nila kinakat natin eh. Joke lang. Pala. Namin lang pala. Kala ko bubuhatin pa natin. Pwede naman dito, Ami. Bakit? Dito, Mi. Kasha. Dryer. Dito. Para makapag-dryer din.
Upward iron, baby carrot, 2.5 hours. Okay, minute. Mainit. Ha? Di ba mainit eh? Ano, gumagana? Magana. Oh, off na. Patayin ko na.